Guys, ang aking tablet ay hindi na nag-on. So, dati yung ginawa ko, hindi rin kasi ito nag-on. Yung ginawa ko para magamit ko ulit, inayos ko. Ngayon, ang ginawa ko ay itong on and off na to. At saka itong power volume. Pipindutin lang ito ng mga 60 seconds. Ganyan. Pipindutin lang natin sabayan. So, ayaw siyang mag-on. Ngayon, meron pang isang remedy. Tatanggalin natin yung micro SD dito. Tatanggalin natin, punasan lang natin ng konti, then ibalik. Ayan. Then, try natin ulit i-on yung on and off power button, saka yung volume na papalakas. So, ayaw pa rin. Next na remedy para mag-on, itong power button at saka itong sa gitna na to, i-on din natin, ipagsabayin natin mga 20 seconds. Titingnan natin kung mag-on. Ayan, malapit na natin mabuksan ang ating tablet na hindi na nag-on. I-fix natin, i-try natin i-fix. Baka sakaling mag-on pa. Kasi dati, hindi na rin ito nag-on off, inayos ko lang. So, gumana siya ulit. Ngayon, namatay na naman, ayaw na naman mag-on. So, hindi siya makuha sa on and off na button at saka yung sa high volume na button. So try natin i-fix ito kung ma-fix ko ulit. Kaya, pero yun dati hindi ko na binuksan. Ngayon lang kasi ayaw talaga sa on and off button at saka yung upper volume button. So try kong buksan at ayusin. Ayan. Paalala guys, mga professional yung gumagawa nito. Professional. Actually, wala pa akong DIY itong ginagawa ko. Ang pag-aayos ng aking tablet. Dito kasi ako nag-edit ng thumbnail ko. So, pag hindi na ito gagana, wala na akong gagamitin. Kawawa naman si Akets. Kaya pagtyagaan kong itong ayusin. Ayusin natin kung maayos pa. Maayos pa natin. Very good. Pag hindi na, wow. Nga. Ayan. Tinanggal ko po muna ito, then pinunasan. Ayan, binalik ko na. Ito po, inalis ko po muna ito, then pinunasan. Napunasan ko na po ito, ibabalik na natin.
Sana mapaandar ko ulit. Sana nga mapaandar ni Manay. Okay, close na natin ulit. On na natin ulit. Sana umandar na. Ah! Yes! Napaandar ko. Nag-on na siya. Nag-on na siya. Ayan. Thank you. Nag-on. Yes. Gagamit ko ulit. Sa wakas. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Napagana ko ulit. Yes. Yes, guys. Pag mayroon kayong tablet, kung hindi nyo pumapagana, ang on and off niya, yung gagawin nyo lamang po ay subukan nyo pong isabay pindutin yung on and off button at saka yung positive, yung volume na pampataas ng music. Pagsabayin nyo po yon, pindot, mga 60 seconds. Yon. Pag hindi pa rin umubra, pag ayaw pa rin mag-on, ang gagawin nyo ay tatanggalin nyo po muna yung micro SD dito. Then punasan nyo po yon. Then ibalik nyo, then subukan nyo ulit i-on. Kung ayaw pa rin mag-on, ang gagawin nyo ay buksan nyo po ang inyong tablet. Buksan nyo po ito. Then, pag nabuksan nyo po, yun nga po yung pinakita ko kanina na tinanggal ko po yung parang yung nagko-connect doon sa battery. Tinanggal ko po muna yon, then pinunasan ko po kasi sometimes naglo-lose contact lang siya. So, tinanggal ko yon, pinunasan, then binalik ko. Yun, gumana po siya, mga friends. Ang saya-saya ko. Yes. Yun lang po. Yan, gusto ko lang din po i-share sa inyo. Kasi dati, ayaw na rin niyang mag-on. Ngayon, ang ginawa ko, nag-research po ako. Research! kung ano ang gagawin sa mga ganitong gadget na ayaw na mag-on. So, nakakuha ko ng idea. Ito na nga, pinapakita ko na po sa inyo. Yon ang nabasa ko sa ni-research ko kung anong gagawin mo sa mga ganitong gadget na hindi nag-on. So, ito po, in-apply ko. Yon, nakita nyo naman, gumana na po. Nag-on na po siya. Yes, ayan po, gumana na po siya. Yan guys. Gusto ko lang din po i-share sa inyo. Then, baka sakaling, yun nga, may mga gamit din kayo na gusto nyo pang revive ba yung term? Yes, sure. Magagamit ko na siya ulit. Kasi dito ako nag-edit ng thumbnail ko para doon sa mga ko. Actually, yung thumbnail ko basic lang naman para doon sa mga videos ko. So, ito na po, magagamit ko na po ulit siya. Kasi kanina nung chinarge ko, fully charged na siya. Ngayon nung i-on ko, yun nga ayaw na mag-on. So, ginawan ko ng remedy para mag-on siya. Ito na guys. Yan lang guys. Salamat at masaya po ako na napagana ko ulit ang gadget na to. Thank you. Yan, thank you for watching po. At sana po ma-apply nyo rin po ito sa inyong mga gamit na hindi na gumagana. Bye!